Welcome po sa Nung Araw. Dito kung saan nagtitipon ng mga mahilig sa pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Mapasityo, barangay, bayan o lalawigan na naging bahagi ng ating pagkatao't mayaman na pagkakakilanlan bilang isang nasyon. Wow! Nakasama kaya sa listahan natin ngayon ang barangay mo? Mula sa kwento ng kabiguan, kababalaghan, kapilyuhan at natatanging pagkakakilanlan, narito po ang part 2 ng mga barangay sa Pilipinas na may kakaibang mga pangalan. Barangay Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Dating malawak na damuhan, ngayon binabatbat na ng mga subdivisions. Pero nung araw, dito daw po lumalapag ang mga tora-tora ng mga Hapon. May iba ring nagsasabi na dahil sa lawak nito ay magiliw na pinalilipad ng mga residente ang kanilang mga buradol o malaking uri ng saranggola. Ang iba na may naniniwala na maliban umano sa tapunan nito ng mga salvage victims, ay paliparan din daw po ito ng ulo noong panahon ng mga Hapon. Barangay Mabigo, Canlaon City, Negros Oriental. Nagkakamali po kayo kung inaakala nyong failure ang pinagmula ng puok na ito. Ang totoo po'y ito ang lumang pangalan ng City of Canlaon. Dating CTU po muna ito ng panubigan noon na ngayoy barangay na nito. Habang ang bayang nakakasakop pa dito nooy Valle Hermoso. Nagmula po ito sa mga puno ng bigo o eucalyptus trees. Barangay Bigte, Norsagaray, Bulacan. Ipinursige nila Kapitan Martin de la Merced at Kagawad Elpidio Cruz na mula sa pagiging sitio ng Barangay Minuya noon, taong 1976. Pero kakambal na ng pangalan nito ang pag-alala sa trahedya at kalungkutan nang may magpatiwakal na babaeng isa sa mga pioneer residents nito dahil sa kasawian sa pag-ibig. Barangay Saitan, Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Pinaniniwala ang naging literal na kanlungan ang lugar na ito ng mga Diablo dahil sa hindi maipaliwanag na hiwagat kababalaghang naganap dito. Isa na rito'y noong magpatayo umano ng tulay. Nagkasakit ang mga trabahador na pawang mga Tausug at Kristiyano. Matatanda ang magkasabay na itinatag ang barangay ng Saitan at bayan ng Maganoy na ngayon kilala bilang Sharif Agwak taong 1963. Marahil ay may mas malalim pang dahilan kung kaya nakapagdesisyon ng mga residente para ito ang ipangalan. Barangay Maduya, Carmona City, Cavite. Maliban sa barangay Lantek na nagmula sa pinaglantikan o nakagigiliw na kilos o pakurbadang puok at kabilang baybay na nayon sa kabilang dako ng daan. Ang barangay Maduya ay nagmula umano sa Maruya, Wow. isang meryendang gawa sa harina at mga hiwa ng saging na siyang inilalako naman ng mga taga rito dati. Barangay Bahay Pare. Mayroong 2 puok sa Central Luzon na lula ng pangalang ito. Isa ay nasa May Kawayan, Bulacan kung saan itinuturong nag-umpisa ang paglaganap ng Kristyanismo sa pamamagitan ng mga paring Pransiskanong sina Father Oropesa at Father Plasencia noong 1578. Habang ang isa ay nasa bayan ng Candaba, Pampanga, na bahay naman ni Father Aniceto de la Merced, kung saan ang bahay na naturingan ay naging isang simbahan na ngayon ni Nuestra Señora de la Merced. Barangay Pantihan, Maragondon, Cavite. Maliban sa magandang tanawin at talon na makikita rito, kilala ang puok na ito bilang paliguan noon, kung saan ang mga kalalakihan ay nagtatagisan ng galing sa pamamante o pamante na ibig sabihin net fishing, na maaari ring estilo ng paghuli ng isda ayon kay IMJ 08 at hindi ang iniisip mo. Barangay Suso, Santa Maria, Ilocos Sur. Ayon sa kwento ng isa sa mga tourist attraction sa bayan ng Santa Maria, ang Suso Beach. May mag-asawang naninirahan noon sa lugar, si Angalo at si Aran. Para mapa-impress ang asawa'y gumawa si Angalo ng burol. Para gawin nito'y pinagpatong-patong niya ang mga buhangit mga bato bilang papugay sa kanyang asawang may malaking yes at binabating kita. Barangay Tinago, Ligao City, Albay. Nababalot sa misteryo at kababalaghan ang pinagmula ng barangay na ito, sapagkat noong araw ay may 10 pamilya pa lamang ang nakatira dito taong 1919. Di umano, habang naglalaro ng tago-taguan ng mga batay, isa sa kanila ang naglahong parang bula. Ang buong residente kung saan-saan na nagsuot makita lamang ang bata, ngunit nabigo sila. Nang matagpuan ng batay, habol hininga ito at itinago raw siya ng mga maligno. Pagkalipas ng 10 taon, sa tulong ni Teniente del Barrio Roberto Cantil at mga residente, pinangalanan nila itong Tinago. At ngayon alam mo na kung bakit.
Barangay Bangag, Ilagan City, Isabela. Minsay tinawag na Barangay Abuatan. Ang puok na ito'y may malalim na kasaysayan sa pagitan ng mga paring Dominikano at mga tribo ng Isinay at Gadang, nakilala sa pagiging mandirigma at mga headhunters na sa huli nakipagkasundo sa mga Kastila. Ang bangag o bangag ay isang uri ng malaking puno na gamit sa paggawa ng mga bahay ng mga katutubong Ibanag na siyang pumalit na settler sa barangay na ito. Barangay Ticol, Sorsogon City, Sorsogon. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang pangalan po nito ay nagmula sa isang aquatic plant Nani? na marami sa puok na ito noon na kung tawagin ay tikog. Nang dahil sa mga saling dila, ang tikog ay naging tikol. Oh yeah. Isa sa mga halimbawa ng produkto na gawa sa tikog ay ang sombrero, placemats at hindi po ang Barangay Inuman, Sindangan, Zamboanga del Norte. Isa po sa mga puok na nasa bayan ng Sindangan ay ang Barangay Inuman na maliban sa mayaman sa biyaya ng karagatan ay marami din po umanong mga tubig bukal dito na naririto noon. Habang sa mga kalalakihan daw po ay tanyag ang pangase o rice wine at tuba na mula sa mga puno ng nyog na siyang binabarik ng mga ito pagkatapos nilang mangisda sa laot. Barangay Maguyam, Silang Cavite. Ayon sa mga kwentong bayan, kilala ang lugar bilang isang masukal na kagubatan noong araw. Karaniwan na umano sa mga nagpapangahas na pumasok rito ay nakakatagpo ng katapat at kalao na ilalabas ng nangangalkal ng balat dahil may isang uri ng langgam na marami dito at kung tawagi guyam, hantik o langgam kabayo. Hence the name, Maguyam. Barangay Kaong, Silang Cavite. Nag-e-exist na po ang barangay na ito kasama ng Maguyam at ng aming Barangay Bangkal na nooy baryo pa lamang ng Silang na may petsang 1778 at 1779. Wow! Mula po ito sa dokumentong nasa pangangalaga ng Museo de Silan. Ang barangay ng Kaong po'y dating binabaha noong sila'y nasa tabi pa ng Ilog Embarcadero. Ito'y malapit sa Phase 1 ngayon ng Barangay Bulihan, kung saan makikita rin ang tulay na naghihiwalay sa bayan ng Dasmariñas, Silang at GMA, ang Embarcadero Bridge. Dahil sa talamak na puno ng kaong, isang uri ng palm tree na kadalas ay ginagawang minatamisan ng mga residente. Barangay Biak na Bato, San Miguel, Bulacan. Tinatawag na cleft rock sa Ingles. Sa pag-abante ng mga Kastila sa nalalabing buwan ng 1897, nagkubkob, nagkasundo, at dito sa lugar na ito'y binaybay ang konstitusyon. Bagamat napirmahan lang nang ipatapon na sila sa Hong Kong, kalaunay nagdulot naman ito ng pundasyon sa iwawagayway nating bandila. Barangay Happy Valley, Dinalupihan, Bataan. Isang subdivision ng lugar na ito noon sa mga barangay ng Naparing at Pinulot na naging pahingahan pa ng mga cargo trucks na lulan ng mga kalakal mula sa Olongapo City at Zambales. Mula sa mga fruit stand sa tabing kalsada noon ay sisibol ang isang komunidad taong 1973 na tatawaging Happy Valley. Barangay Boring, Katubig, Northern Samar. Mula sa lumang bayan ng Katubig na may lumang pangalan na Kagnipa o Kagninipa. Dito naganap ang madugong labanan ng mga Waray at Amerikano taong 1900. Isa ang Barangay Boring sa 47 mga barangay nito, na no itinawag na San Roque at Babang Toon. Dahil sa pagsalakay ng mga Moros mula sa tabing dagat ay lumayo sila at matatagpuan sa kasalukuyan nitong lokasyon ngayon. Ang Boring ay salitang Waray para sa libag o dumi sa balat. Barangay Kalantipay, Baliwag City, Bulacan. Hindi na natin mababanaag pa marahil ang kahusayan sa pagluluto ng tinapay ng mga unang residente sa lugar na ito. Dahil maliban sa marami ng nakatira, ay pag-aani na ng palay ang kanilang pinagkakaabalahan. Pero nung araw umano, ayon kay Miss Marinel Hernandez, may malaking kalan ng tinapay dito na siyang pinagmulan ng pangalan ng lugar, Kalantipay o Kalan ng Tinapay. Barangay Tigbinan, Labo, Camarines Norte. Ginagana po rito ang kanilang Katigbi Festival, kung saan dito nagmula ang kanyang pangalan. Matatagpuan daw sa ilog at sapa nito ang isang usbong na halaman na kung tawagin ay katigbi
kung saan ang mga residente ay nakakagawa ng mga handicrafts, tsinelas, at mga dekorasyong pambahay. Barangay Cabisculan, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Isa sa pinakamatandang barangay sa Muñoz at may pinakamalaking land area noon na sakop ang mga barangay ng Bagong Sikat, Bagtanggol at Licaong na mga sityos pa lang niya noon. Nagmula ang pangalan nito sa native na kuhol na kung tawagin ng mga Ilocano sa puok na ito ay Bisokol, Cabisculan o puntahan ng maraming kuhol. Gusto mo rin bang ma-feature natin ang iyong barangay? Halina't mag-comment na po kayo ng kwentong barangay ninyo. Kwento, as in kwento po ha, o kasaysayan at hindi po pangalan lang ng inyong barangay. Oh yeah. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Juan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.